Let's go, it's start. Palitin na. Palitin na. Yung So support. yan, ititignan niya kung timing belt ko is palitin na o hindi. Palitin. So, andito tayo ngayon sa Bob Garage. So, yan ang coach ko. So, magpapalit tayo ng timing belt, tensioner, cam and crank oil seal, aircon belt, and alternator belt. So, para fully maintain na yung makina. Nakakaba kasi pag hindi mo siya na-maintain, para baka maputulan tayo ng belt. So wait na lang natin at nagsisimula na. So tingnan lang natin sila anong oras magsisimula. Always laging gulong is suporta dito para in case of hindi agad siya babagsak, hindi babagsak sa gulong. Ayan. Ito naman yung tension net ng Tension na rin ng alin. aircon. Aircon. Dito ka magluluwag para mabilis matanggal ang belt. Okay. Okay. Ano? Tigas. Kulang pa. Alternator belt. Alternator belt. Dito natin sa luluwagan. 12 mm. Pag malawag na, ito yung sikip pampaluwag. Yan po, nakita nyo, yan ang pampaskip, Pampaluwag. pampaluwag. Dito, pero alam naman siguro nila saan. Crank pulley, so natanggal na siya. So yun, okay pa naman. She's definitely good. Okay, so put it here. So I guess wala pang isang oras tapos start dito mga kaibigan. Magta kayo ngayon. Malupit yung mekaniko namin eh. Dito tayo sa Bob Garage guys. Puro dito itlog. Ito ang veterano, 15 years na daw siya sa service. Kaya nga nasabi niya isang oras pa lang. Kunin nyo to sa mga racing. Isang oras. And then crank in here. So hindi ko siya ma-close up guys, pero Takip ng anong binabaklas natin kuya? takip ng timing belt. Ayan, takip ng timing belt. Meron siyang bolt na 5 volt sa ilalim 5 volt sa ilalim, ng takip, sa ibabaw tatlo. apat. Yan ang aking timing belt. So para di nakakaba-kaba. So pinalitan ko na siya para hindi na ako kaba-kaba mag-drive. Pinabaklas si Kuya dyan.
natin kuya? Bago natin tanggalin yung belt, timing muna. Okay, so bago daw tanggalin, ita-timing muna natin. Para pagkabit, yan na lang no. Kasi pag mali, malaktot ang barbola. Baluktot ang barbola. So pag mali daw, baluktot ang barbola. So yan, tina-timing na ni kuya bago niya tanggalin yung belt. So another technique na naman yun guys. So bago niyo tanggalin yung belt, i-timing niyo muna siya para hindi bumaliktad yung barbola. Yan. Yan. Ayan yung timing mark. Yan yung timing mark. Ano yung okay, yung maliit na parang ano na yun. Ayan lang, may gulang pa yan. Malaya eh. So ayan yung timing mark. So tama ba? Ayan. Pero meron pang gate na isa na. Gusto mo ate? Hindi ko makita yung ano yan. May putol. Putol siya. Ayan, putol yung nasa baba. Oo. Ngayon, gagawa tayo ng panibagong timing mark na susundin natin kasi putol yung ano pala tandaan. Okay. Yung gatla na yun, tatapak natin dito. Ito. Ayan na ang bagong timing mark. Ayan na. na, bagong timing mark. So ayan. Kasi wala nang dati. Yan yung wala na yung dati. Sa taas naman dito. Okay. Ayan, sa taas naman. Taas naman. Sa taas. Natin para fit na. Ito naman. Ito. Ayan. Ayan ang tamang Timing mark niya. ayan ang tamang timing. Ibig sabihin walang talon. So walang talon yan. Pag may talon, palyado. Kita nyo, ito yung marka para sa pagta-time. Tinatanggal niya na yung belt. Most influential. Talagang yung naisip mo na palitan mo na, huwag ka na mag-antibuling palitan. Dahil pag naputulan ka, mas malaki ang gastos. Top over. Tinatanggal niya na yung belt. Most influential. Talagang yung naisip mo na palitan mo na, huwag ka na mag-antibuling palitan. Dahil pag naputulan ka, mas malaki ang gastos. Top over. Ilang time ba yung belt? Ano ang tatagal natin kuya? Oil seal. Oil seal. Palit tayo oil seal. Cam oil seal. Pag palitin tayo ng beam belt, palit din tayo ng oil seal. Naman, karang oil seal. So yan, palit na din tayo yan. Masala. Naman ang karang oil seal. Yan ang karang oil seal. Yeah. Yan ang isa. Tanggal na siya. Tanggal siya. So ayan. Okay. So ito yung bago. Sumatin natin siya. Ayaw pumasok ang bastos. Ayun. Na. Yan, pumasok na siya. Tulak natin ang konti.
So yan ang diskarte nyo pag di kaya pukpukin. Tutulak mo lang siya, yan. Yan, gagawin niya. Yan, tutulak mo. Yan, kita nyo itinutulak niya unti-unti. So yun. Tapos na siya. Yan guys, so pag bago ibalik, bago magkabit ng bago, linisin na natin yung saan kuya? Turning belt side. Yan. Para malaman kung may tatagas. Para sa susunod na pagpalit, nalaman natin kung may tatagas. Special promo yan. So yan. So magpapalit na rin ako ng water pump. So mura lang naman yun eh. Around 500 to 600. So para sure na para sure na fully maintain natin lahat. So ayan, tapos na siya, may decreaser. So ayan, tapos na siya. So antayin na lang natin yung water pump para ikabit. Palit na rin ako ng water pump. So tingnan natin kung ano itsura. Oh damn, kailangan kalawang na siya oh. So talagang kalawang na siya guys. So I guess so ayan siya. So ayan, ito na yung nabili kong water pump na bago. So ayan, ito na siya. So bagong bago siya. Nakapit na siya dito sa Lancer ko. And then compare natin sa yan, ito yung old, ito na yung brand new. So ayan oh, kita nyo naman siyang kinalatin, lalaban na talaga siya. And then ito yung bago. Pag nagpalit tayo ng timing belt, alternator, aircon, etc., sama nyo na rin tong water pump. So para yung bago lahat. So kasabihan nga, prevention is better than cure. So paano natin malalaman naman kung sira na yung water pump? So dito siya makikita. Dito siya, itong butas na to. Itong butas to, yan ang dinuduro ko yan. Pag may lumabas na tubig dito, means sira na yung water pump. Bakit? Kasi dito siya magmumula yung sira niya. Diyan. Okay? Yan, para di siya mag-leak. So yan, nakabit na siya. Ano nilagay mo kuya? Baka silicone. So yan, ibalik na natin lahat. Ayan, nakabit na yung water pump. So everything's good here.
So ayan, kinakabit na yung timing belt. Yun, kabit na rin siya. Ayan, nakikita nyo naman yung pangalan niya, Mitsubishi. Then, nagpit na. Kinakabit na yung alternator belt na nagkakarga sa battery. Yun. Siya. Ganda naman ako. Nakita naman yung belt. Kapal. So makapag-drive na ako ng... So yan. So always remember, bago ibalik ang timing belt, so kailangan siyang timing. Timing palagi siya dyan. Ayan, oh. Tapos nakikita nyo, ayan. Oh. So yan. Yung puti na to, yan. Is naka-timing siya dito. So ito is bagong pump belt, timing belt na ng Mitsubishi. So ayan, bagong ano na rin, water pump. So, everything looks good na. Okay. So start natin guys, let's go. Oh, ayun. Everything's good. So ayun, okay na siya. Yan yung bagong timing belt, bagong aircon belt, bagong water pump, yan. And bagong water pump and compressor belt. Ayan, kita nyo naman. So talagang, ayan, nakatawag na siya. Ay may kumain na, walang pinagkaiba. So ayun guys, doon na lang. And I hoping may natutunan kayo. Please also like, share, and do comments as well. And please subscribe to my channel for more videos. Thank you so much for watching. Thank you guys. Bye bye.